tayo ngayon ng Baler, Aurora. Duman lang tayo dito ngayon sa Pantabangan Dam. Adong, kaway-kaway. Wala ng tao. Wait. Dito ka. Yan guys, ito yung view ng Pantabangan Dam. Luckily nakapasok tayo. Side bet muna tayo dito. Wala siyang tao gaano. Wala nga, parang 2, 4, 5 lang kami. Sa may harapan doon, oh. Hindi sila, oh. Saan? Pero pumotor na tayo. Kaya, disiplin ko yung guard dito. Tignan mo yung pag 0.6. Doon, sa may harapan mismo ng tubig, yun yung view mo. Ayun. Ayan guys, update. Lakad tayo. Doon may magandang view. Nandito pa rin tayo sa Pantabangan. Dam. Ang hangin. Doon tayo magpa-picture banda. Maganda yung view. Lakad lang tayo ng konti. Ilan tayo nakapasok dito? Ano pa naman? Pantabangan Dam. Go.
Guys, nasa Sabang Beach tayo ngayon. Gas. Ito. Grabe na kayo ng alon. Sino mo yung belt ko? Ang laki ng alon eh. Oo.
Nandito tayo ngayon sa Casapsapan, Casiguran. Gana tayo. Titingin tayo. Titingin tayo ng venue mo, JR. Charot. Yan. Guys, ito na yung Casapsapan. Oh, pwede na dito, JR. Ang ganda ng rolling ng ano niya. Yung alon, hindi siya saan ba to? Diba? Kasi yung tinuturo sa akin nung ano, Saan ka punta? To the moon. Road trip. Rum rum. Search. Guys, ito yung Casapsapan. Mahaba tong beach na to eh. Isa lang to sa lugar. Guys, iba naman to. Rob camping site. Tingnan natin banda doon. Pero tabi lang to ng isang swimming. Kaya ang layo ng ano niya. Ito yung mga kubo-kubo. Iba ito ba yung sinasabi mong 1.5 na kubo? Pero mayroon din siya para sa mga maharlikang people. Ayun. Maharlikang people. Doon ang robo. Yan guys, ito yung nag-stop over kami sa Andre Sondago Camp Andre. Kumain lang naman kami ng burger at saka milk tea. Kaway-kaway. hey guys, dito tayo sa Andres on the go by Camp Andre. Snack muna kami dito. Kasama ko yung jowa ko. Yan. Sa kanya yung Bible, ano yan? Bubble tea house, chocolate, and at sa akin naman yung Guys, masarap siya. Kaya kung pumunta kayo ng Casapsapan, Casiguran. Dinalungan sila. Dinalongan. Oh, kanto lang to ng Dinalongan, ano? Pagligo nyo ng Dinalongan. Marami silang service. Nandito sila. Ito yung mga crew nila. Oh. Ayun, ayun.
Say hi. Hello. Say hi, ate. Ayan. Ayan. So, sila yung nag-serve sa amin ng burger and ano yan? Milk tea. Milk tea, chocolate, and passion fruit. Ayan yung price. Okay. Balik na uli kami sa Baler. Update uli mamaya. Ayun, doon. Makikita ko pa lang yung anin. Tingin ka dito. Morning! Good morning, Sabang. Ang motor natin. Yung araw, ganun na mo yung araw, Day. Sige, usog mo pa, papunta sa unahan. Unahan pa. Sige pa, o baba mo. Baba pa. Yan, teka, pipicturean ko. Okay. Ang dilim na mukha mo eh. Ayun pala, maliwanag.
push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the